bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagmahal pa ako ng iba. Hahanapin ko rin naman pala ang nauna. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Dian. And this is my secret file. First week of October nang makilala ko si Thea. Siya ay isang transferee sa aming paaralan. Parehas kaming academic achiever. Pero magkaiba kami ng section. Siya ay nasa section A habang ako naman ay nasa section B. Tuwing makikita niya ako, tatawagin niya ako at magtatanungan ng iba't ibang bagay. Tinatanong niya ako kung ano ang paborito kong pagkain, saan ako nakatira, diba pa? Then, October 10, nagkaroon ako ng screening para sa chess sa school intramurals. Bago ang huling laro ko, lumabas ako ng playing room para magpahinga. Doon ko nakita si Thea, kasama ang kanyang mga kaibigan. Tinanong niya kung panalo na ako. Sinabi ko sa kanya na malapit na. Ngumiti si Thea sa sinabi ko at doon ko naramdaman na nagkakagusto na ako sa kanya. Dahil sa inspirasyon na iyon, nanalo ako sa huling laro ko at nakapaglaro sa paparating na intrams. Then, October 11, nag-confess si Thea sa akin sa pamamagitan ng chat. Sinabi niya na gusto niya ako. Hindi ako nagulat dahil napansin ko na rin ang pagkagusto niya sa akin. Sinagot ko siya na gusto ko rin siya. Naging masaya ako sa mga araw na yon dahil sa pag-amin ni Thea. At alam kong masaya rin siya dahil sa pag-amin ko sa kanya. October 12, nagkita kami ni Thea sa labas ng aming silid-aralan. Natawa kami nang makita namin ang isa't isa. Tsaka nagbalikan sa aming mga silid-aralan. Sa totoo lang, nagustuhan ko si Thea dahil sa kanyang simpleng pagkatao. Bukod pa ron, napakaganda niya. Then dumating ang aming school intramurals. Si Thea ay isang table tennis player at siya rin ay kasali sa intrams. Parehas kaming abala sa mga gawain namin. Pagkatapos ng intrams, may mga exams pa kaming kailangang paghandaan. October 14, hindi ako makapag-chat kay Thea dahil nasira ang cellphone ko. Iniisip ko na baka nag-aalala na siya kung bakit ako offline buong Sabado at Linggo. October 16, nagpa siya akong ilibre si Thea ng ice cream. Ito ang pangako ko sa kanya. Tinanong niya ako kung bakit buong Sabado at Linggo offline ako. Doon ko sinabi sa kanya na nasira ang cellphone ko. Akala niya na abala lang ako kaya hindi na siya nag-chat sa akin. October 17, araw ng intramural sa aming paaralan. Sinuportahan namin ang isa't isa. Matapos ang laro ko, pumunta ako kay Thea para suportahan siya. Hindi ko na malaya na natapos na pala ang kanyang laro.
Nalaman kong talo siya, na-eliminate agad. Sinabi ko sa kanya na hindi yun mahalaga at dapat niyang paghandaan ang susunod niyang laro sa mixed doubles. October 18, pagkatapos ng laro ko, pumunta kami ni Thea kasama ng mga classmate niya sa volleyball court para manood. Nabanggit ng mga kaklase niya ang tungkol kay KZ. May gusto raw pala si KZ kay Thea. Kaya pala, ganun ang tingin ni KZ sa akin. Parang may galit. October 19, nakakuha sina Thea at ng mga kaklase niya ng smartwatch galing sa isang claw machine at gusto niya sanang ibenta ito. Nakita ni KZ na binibenta ni Thea yung smartwatch, kaya siya ang naging interesadong bumili rito. Ang ginawa niya, nagpa-picture pa siya kay Thea. Tinanong ako ng kaibigan ni Thea kung nagsiselos ako. Hindi ang sagot ko. Pero ang totoo, nagsiselos talaga ako. Wala naman akong karapatang magselos. Naniligaw pa lang naman ako kay Thea. Narinig yun ni Thea. Hindi ko dapat sinabi yun. Wala eh. Selos na selos ako. Alam kong nainis siya sa akin. Kinabukasan nag-sorry ako. October 24, nalaman kong nagbigay si KZ ng bulaklak kay Thea. Tapos nalaman ko, binasted niya si KZ. Inamin sa akin ni Thea ang dahilan kung bakit niya binasted si KZ. Malungkot. Kahit magkaribal kami sa puso ni Thea. Ayoko kasi yung pakiramdam ng ganun. Na merong nare-reject. Paano kung sa akin mangyari yun? Then October 27, nag-usap kami ni Thea tungkol sa sinabi kong liligawan ko siya. Hindi pa raw siya handa. At sa pagkakasabi niya na hindi pa siya handa, parang gusto niyang sabihin sa akin na hindi niya na ako gusto. Wala akong magawa, kundi respetuhin ang desisyon niya. Pagkatapos nun, nahiya na akong kausapin si Thea. Gusto ko pa sana siyang kausapin pero hindi ko na kaya. Parang nangibabaw yung hiya ko. At siguro nandun na rin yung pakiramdam na na-reject ako. Fast forward, 3rd week of November, nakilala ko si Mitch. Pinsan siya ng kaibigan kong itago natin sa pangalang Chris. Chris is also a classmate of Thea. Si Mitch, academic achiever din. Nung una ko siyang makita, nagustuhan ko siya agad. November 24, nalaman ko sa kaklase ni Mitch na gusto raw ako ni Mitch. Nang malaman ko yun, naalala ko si Thea. December 1. Nakapag-usap kami ni Thea. Sinabihan ko siya ng congrats. Also to you. Yun ang sagot niya sa akin. Yun na siguro yung huling pag-uusap namin ni Thea. So dapat focus na ako kay Mitch. Unti-unti ko na siya talagang nakikilala. At unti-unti na rin ako nahuhulog sa kanya. Sinabi ko yung nararamdaman ko sa mutual friend namin. At humingi ako ng favor. Kung pwede, siyang maging tulay para masabi ko kay Mitch na gusto ko siya. Hindi ko alam kung saan sila nag-usap.
Pagbalik ng kaibigan niyang yun, meron na siyang dalang milk tea. Pinabibigay raw ni Mitch sa akin. Busy pa raw, kaya hindi pa kami makakapag-usap sa isa't isa. December 14, nakita ko si Mitch na pauwi na. Nang maabutan ko siya, nakapag-appear ako sa kanya. December 15, inaya ako ni Mitch na makipag-date sa isang fast food. Sumama ako. Kasama ni Mitch yung mga kaibigan niya. Habang naghihintay kami ng order, para bang nagkakahiyaan kami ni Mitch kung sino unang magsasalita sa amin. May dadala ako noon. Isang bracelet. Binigay ko sa kanya yun. Masaya naman kami noon. Fast forward. Tuloy-tuloy ang pag-uusap namin ni Mitch. Sinosorpresa ko siya. Naiiyak pa nga siya kapag nakakatanggap siya ng regalo mula sa akin. Kaya lang sa kalagitnaan ng pagkilala ko kay Mitch, merong bulong-bulungan sa paligid. Hindi raw okay si Mitch. Yung isa sa mga kaklase ko, itago natin siya sa pangalang Laika. Ayaw kay Mitch. Cringy raw. Pero binaliwala ko yun. Ano namang basis nila dun? Fast forward. Nagsulat ako ng tula para kay Mitch. Nagustuhan yun ni Mitch. Masayang-masaya siyang matanggap yun. Then one day, nakita ko na lang na umiiyak si Mitch. Tapos nilapitan niya yung kaibigan niyang itago natin sa pangalang Ellie. Tinanong ko siya kung bakit siya umiiyak. Wala naman daw. Pumunta yung mga kaklase niya. Then, may isa ron na nagtanong kung nag-aaway ba yung mga magulang niya. Oo raw. Naisip ko that time, bakit hindi man lang nag-open up sa akin si Mitch? Buti pa yung mga kaklase niya, alam ko anong problema niya. Tapos, si Ellie pa, ang nakakasama niya sa ganung dagok ng buhay niya. Pakiramdam ko noon parang walang tiwala si Mitch sa akin. Then dun ko na-realize na parang hindi naman talaga ako gusto ni Mitch. Si Ellie na ang gusto niya. Fast forward to Feb. Sinabi ng mutual friend namin na ayaw na raw sa akin ni Mitch. Ayaw na raw niya na magsayang ako ng pera o oras para sa kanya. Tama palang hinala ko. Failed na naman ako. Ang awkward ko siguro, masyado akong bigay na bigay. March 7 kaarawan ni Mitch. Kahit na-rejected ako, ginawa ko pa rin ang pagsurpresa sa kanya kahit hindi na siya interesado sa akin. Nangako kasi ako nun sa kanya na pasasayahin ko siya sa kaarawan niya.
Nagpapasalamat na rin ako. Kasi na-appreciate niya naman kahit papano. Then, may pagkakataon na naalala ko si Thea. Naisip ko lang, siguro kaya tinuon ko ang atensyon ko kay Mitch ay dahil sa nabigo ako kay Thea. Para makalimutan ko si Thea, isinubukan kong ibuhos lahat ng kaya kong ibigay para kay Mitch. Siguro siya na lang dapat ang i-pursue ko. But on the other hand, paano? Hanggang ngayon hindi pa rin kami nag-uusap ni Thea. Alam ko single pa rin siya ngayon. Na-miss ko pa rin na kausapin siya. Nagmahal pa ako ng iba. Hanapin ko rin naman pala yung nauna. Naisip ko lang ngayon, hindi na ako magmamahal muna ng iba. O baka, hindi na talaga magmamahal ng iba. Dahil alam ko naman talaga kung sino ang tinitibok ng puso ko. At yun ay si Thea. Na kahit may magkagusto pa sa akin, si Thea pa rin ang pipiliin ko ano man ang mangyari. Kaya kung magkaroon uli ng chance na magkagusto si Thea sa akin, gagawin ko ang lahat. Huwag lang mawala ang feelings niya para sa akin. Kaya lang mangyayari pa kaya yun? Ayokong mawalan ng pag-asa. Pero kapag ayaw na niya talaga, hindi ko siya pipilitin. Rerespetuhin ko si Thea. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Lian. At ito, ang aking secret file.